Welcome to NSTP2 CWTS. So for today, we will now discuss the module entitled Environmental Awareness. So again, yung mga topics na dinidiscuss natin is more on all about the things na makakatulong for the betterment of the society. And for this morning, we will now continue our discussion with the topic which is all about environmental awareness. So, let us define first what is environmental awareness. So, it is to understand the fragility of our environment and the important awareness and the importance of its protection. So, in short, when we say environmental awareness, ito yung pagkakaroon natin ng concern or ng care natin about the pagiging aware natin about the environment. So, bakit nga ba natin kailangan maging aware with our environment? Syempre, we all know na yung environment natin, it gives us many resources or nandito nagmumula yung mga pangunahing pangangailangan natin, like yung for the water, for the air for breathing yan, water for drinking, and other resources pa na nagagamit natin sa pang-araw-araw. So we have to be aware of those resources na ibinibigay sa atin ng environment. And bakit natin kailangan maging aware? Para malaman natin na mabigyan natin ng importance itong mga bagay na ito. So that alam natin kung paano natin sila mapag-iingatan. Okay? So, environmentalism. So, it is an ideology that evokes the necessity and responsibility of humans to respect, protect, and preserve the natural world from its anthropogenic afflictions or any caused by humans. So, environmentalism, ayan nga daw yung necessity and responsibility of humans to respect, protect, and preserve the natural world from anthropogenic affliction. So, when we say environmentalism, ayan yung pagkakaroon na natin ng responsibility all about the environment, yung pag-protect natin sa environment, kung paano natin mapag-iingatan ang ating environment. Most especially, the resources na ibinibigay sa atin ng environment. Yun yung tinatawag natin na environmentalism. So, yung pagbibigay natin ng concern about the environment. Now, meron tayong different environmental issues and concerns. Ayan. So, kung yung ibang issue ay pinakakailamanan ninyo, issue ng mga ibang kakilala ninyo, mga nasa paligid ninyo, at issue ninyo sa ibang tao ay pinakikailamanan ninyo. This time, syempre, kailangan nating maging aware or pakailaman natin yung issues about the environment. So, we have the ito na yung mga iba't ibang mga issues about the environment. So una na dyan is yung pollution. So pollution, any substance in air that could in enough high concentration harm humans, animals, vegetation, or material. Anything in the air that is harmful to our health or to our surroundings. So ang pollution, isa sa mga pollution na meron tayo is yung tinatawag natin na air pollution, 'di ba? So ibig sabihin when we say pollution daw muna, ito daw yung anything that could harm either tao, hayop, yan, vegetation, or any material. So yun yung tinatawag natin na pollution. So once na harmful yan, so that is a pollution. Lalo na doon sa mga substance na ini-intake natin. Okay? Once na yung natural resources na parang na-harm na siya, na kung saan ito yung ini-intake natin, ayan, so yun yung tinatawag natin na pollution. So isa sa mga pollution nga daw na meron tayo is yung air pollution. Ayan. Paano ba nagkakaroon ng air pollution? Ayan, as simple as smoke belching, yung pagsusunog ng mga plastic, yan, anything that could harm the air na nagiging hindi nagiging cause ng pagdumi ng hangin. Yun yung tinatawag natin na air pollution.
So ano ba ang mga effects daw nitong air pollution? Ayan. So dangers of lead and arsenic poisoning. So yan iba't ibang mga effects ng air pollution na maaaring maging dahilan ng pagkakaroon ng sakit ng tao. So meron nga diyan yan tinatawag natin na skin damage, nerve damage, increased in cancer risk. Ayan pagdating sa yan yung lung cancer, pwede tayong makakuha niyan due to air pollution. And then circulatory problems in skin. Ayan, so due to air pollution, ayan, kung nagpapatuloy ang air pollution at patuloy na dumudumi ang hangin at yun yung ini-intake natin, maaaring maging cause yun ng iba't ibang sakit. Okay? So magiging delikado na yun para sa tao. So next naman is yung aside from that, bukod pa sa air pollution, meron din tayo tinatawag na water pollution. Okay? So ito naman yung pagdumi ng tubig. And aside from the water pollution, meron din tinatawag na noise pollution. Ayan. Okay? And then the land pollution. So paano ba nagkakaroon nitong noise pollution? Ito naman na yung sobrang ingay ng paligid natin, lalo na sa mga city. Yan. Sa urban areas. Yan na kung saan maraming sasakyan. Yan, sabay-sabay lahat. Okay? So yun yung part ng noise pollution. And then the water pollution, ayan, yung pagdumi naman ng tubig na nagiging cause ng pagkamatay ng mga nabubuhay sa tubig sa dagat. Yan. Okay? So now let's proceed with global warming. So this refers to an aspect of climate change that result in increased average temperature of the atmosphere, the layer of air near to the Earth's surface. So it can be caused by an increase in the amount of heat being received from the sun. So global warming, ayan nga daw yung pag-change result in increased average temperature. Ibig sabihin, ito na yung pag-init, okay, ng mundo. So ngayon, kung napapansin niyo, 'di ba, as in sobrang init na ngayon, lalo na pag summer dito sa Pilipinas. So hindi lang naman dito sa Pilipinas 'yan, sa buong mundo nararamdaman 'yan. So ano ba isa sa mga nagiging effect ng climate ng global warming? So yun nga yung pagkatunaw ng mga yelo na nasa North Pole, 'di ba? So with that, dahil nga umiinit na, madali nang natutunaw yung yelo doon, na kung saan yung mga yelo na yon nagko-cause din ng pagtaas ng tubig ng dagat. Okay? So isa 'yon sa dahilan ng nagiging effect ng global warming. So again, when we say global warming, ayan, ito yung pag-increase ng average temperature o yung pag-init ng mundo, no? So now naman, ayan, ano ba itong impacts ng global warming? So ayan nga daw, una dyan is yung changing rain and snow patterns. Yun, nagkakaroon na ng change yung pattern ng yung pattern ng tag dito ng panahon sa isang bansa. O sabihin natin dito sa Pilipinas, dati pagdating ng bandang mga June, July, yan, tag-ulan na yan. Tapos pagdating ng mga bandang November, December, yan, malamig na ang panahon. And then as early as March and April, summer period na yan. So, yun yung dati na nakasanayan na natin. But due to global warming at pag-init nga ng which is yun nga yung pag-init ng mundo, yan, pagtaas ang temperature, okay, nagiging effect nga daw nitong global warming is yung changes in the pattern ng rain pattern. So pansinin niyo ngayon, dati kapag 'di ba bandang yan March, April, May, yan summer period yan, 'di ba? But as early as May, nagiging tag-ulan na, 'di ba? Tapos yung malamig na panahon, dating nararamdaman natin yan, ang peak talaga ng malamig na panahon ng November and December. Ngayon, kahit na January or February, nararamdaman pa rin natin yung malamig na panahon. And yung tag-ulan, yan, as early as May, and even pinaka-late na yung minsan November, yan, nagkakaroon pa rin ng mga pagbagyo dito sa atin, di ba? Nagiging tag-ulan pa rin, mahabang panahon ng tag-ulan yon, mga bandang May, as early as May, and then minsan nag-eenda nga ng November. Even December, minsan nagiging tag-ulan pa rin, di ba? If I'm not mistaken, parang
uh, 2 years ago or 2020, 2019 or 2018 ba yun? Tama. 2019, nagkaroon pa ng bagyo ng December 25. Anong bagyo ba yun? Nakalimutan ko na. Basta yun, 'di ba? So yun nagiging impact nga daw ng global warming. Ano pa nagiging effect yan? Ayan, stronger storms, 'di ba? Pansinin niyo, even last year sunod-sunod yung mga malalakas na bagyo na dumating dito sa atin. Isa na nga diyan yung Ulysses, ano pa 'yon? Basta yun, 'di ba? Sunod-sunod yun last year. And then ayan, rising sea level. 'Di ba? Sabi ko nga kanina, 'di ba? Nagiging cause na nga rin ng global warming or nagiging effect na rin ng global warming yung pagkatunaw ng mga yelo na sanhin ng pagtaas ng tubig. Yan, more droughts and wildfires. So dahil nga sa pag-init ng panahon, ayan, yung mga wildfires, kung natatandaan ninyo last year, sunod-sunod din yung mga wildfires na nangyari as early as January 2020. Ano yun? Yung sa may Amazon ba yun? Parang narinig natin sa balita, di ba? Na nagkaroon ng wildfire. But aside from that, meron pa earlier than that. And then, warmer oceans. Ayan. Changes in animal migration and life cycles, higher temperatures and more heat waves. Yan, less snow and ice, and then changes in plant life cycle. So, yun yung mga naging impacts ng global warming. Next naman, ayan, sumunod is yung climate change. So ano ba muna itong tinatag natin climate? So when we say climate, it is the average weather in a place. It includes patterns of temperature, precipitation, humidity, wind, and seasons. Then climate patterns play a fundamental role in shaping natural ecosystems and the human economies and cultures that depend on them. So, yun nga, yung climate, average weather in a place, and then yung patterns of temperature. So, nagkakaroon na nga rin ng issues dyan due to, again, global warming as mentioned earlier, di ba? So, yung pattern ng climate natin nag-iiba na rin. So, isa rin yan sa issues. Okay? Then, next naman ay, eto na, yung climate change, ayan. So effects daw ng climate change and warmer oceans, rising oceans, more acidic oceans, sinking glaciers, melting Arctic sea ice, rising global temperatures, melting Antarctic sheet ice, increasingly severe than US heat waves. Yan. So ayan yung mga nagiging effect ng climate change. And then the human actions increasing greenhouse gases. So ito naman yung mga ginagawa natin na nakakaapekto or yan na nakakapagpataas ng greenhouse gases sa kung saan ito yung nagiging cause ng pagkabutas ng ozone layer na kung saan with that yun na nga mas lalong umiinit ang panahon. So yan nga daw urbanization, deforestation, burning fossil fuels, automobiles for electricity, for some industry, and then agriculture, fertilizing crops, raising livestock yan. So yun nga daw yung mga ginagawa natin na nakakapagpataas ng greenhouse gases na kung saan ito nga yung nagiging dahilan ng pagkabutas ng ozone layer na kung saan yun na nga ay nagkakaroon tayo ng climate change. So climate change, ayan, nagkakaroon nga daw to ng effect sa temperature, ng pagbabago sa temperature, precipitation, and then sea level rise. And then the potential impacts, ayan, pagdating sa health, ayan, iba't ibang sakit na naglipa na ngayon. 'Di ba? Now, we are nasa pandemic tayo, but before that, marami ng sakit ang dumating pa. Then agriculture, ayan, crop yields, irrigation demands. So nagkakaroon tayo ng problema pagdating sa agriculture due to climate change. And then the forest, ayan, composition, geographic range, and then health and productivity, as well as the water resources, coastal areas, and then natural areas. So yun yung mga doon nagkakaroon ng malalaking impact itong pagkakaroon natin ng climate change. Okay? So now, ayan, impact of climate change on human health, ayan. So iba't iba ang pwede maging impact naman nito sa tao. Ayan.
pwede tayo magkaroon ng iba't ibang sakit gawa ng climate change. So, sige, example natin. Ayan. So, due to rising temperature, ayan, nagkakaroon nga ng heat na kung saan yung heat na yun yung sobrang init ng panahon, yan, pwede magkaroon ng heat stress, cardiovascular failure, ayan, di ba? Meron pa nga tayong tinatawag, di ba, na heat stroke dahil nga sa sobrang init, yan. So, ano pa, due to rising sea level, ayan, water and food supply. So, nagkakaroon tayo ng water and food supply. Nagkakaroon tayo ng issues pagdating sa water and food supply na kung saan nagkakaroon ito ng effect or ng impact sa tao. Isa na nga dito yung malnutrition, diarrhea, harmful algal blooms, ayan, at marami pang iba. Ayan, so nakikita ninyo sa may slide natin. Yan pa yung mga impacts ng climate change on human health. Next is the ozone depletion. So, ozone depletion, ayan, ito na nga yung pagkabutas ng ozone layer natin due to different activities na ginagawa natin na nagkakaroon ng effect. Okay? Na nagiging dahilan ng pagkabutas ng ozone layer. So, ano ba itong mga ozone depleting substances? Ito yung mga ginagamit natin na nakakaapekto or nagiging dahilan ng pagkabutas ng ozone layer. So, yan nga, yung may mga malalakas ang radiation na mga appliances like microwave, yan, refrigerator, at marami pang iba. Okay? So, next is the water pollution. Yan, as mentioned earlier. So, very few cities in developing countries have proper facilities for disposing of solid and human waste because cities generate so much of both. This is a huge problem to people's health and the pleasure of living in a city. So, marami nga daw mga cities ngayon na nagiging highly urbanized na kung saan once na nagka-highly urbanized, nakakalimutan na yung proper waste disposal. So, instead of proper waste disposal, napupunta nga sa katubigan natin or in any bodies of water yung mga basura. Okay? So, with that, nagkakaroon tayo ng water pollution. Most especially pagdating dito sa Metro Manila, before the pandemic, di ba, pansinin ninyo ang Manila Bay, napakadumi. Di ba? Kasi nga, lahat ng waste from the different establishments nearby Manila Bay, doon napupunta. But kung nabalitaan ninyo, di ba? During the pandemic, during the lockdown period last year, di ba? Sinasabi nila na luminis nga daw ang Manila Bay, naging clear yung water dahil nga na-stop yung operation ng mga different establishments nearby the area. Okay? So, yun po, yun. Okay? So, dapat kasabay ng pagka-develop na isang city, wag din kalimutan yung pag-maintain ng mga resources na meron tayo and also to avoid the pollution. So, next is the loss of biodiversity. So, biodiversity means the rich variety of life forms in nature. Jay warns us that many of the world's different plants and animals are under severe threat of extinction. Many species are lost already. So, loss of biodiversity, ito nga daw yung pagkawala ng buhay ng iba't ibang living things, okay, in the society due to different issues yan dahil nga sa nangyayaring maaring dahil sa climate change, sa global warming, ayan, marami ng species ang nawawala ngayon. Di ba nga meron tayong tinatawag na mga endangered species yan. So yung mga endangered species na yan ay konti-konti na nga sila nawawala at paubos na due to different issues on the environment. Okay? So now, we have this environmental policy. So, the 5 core elements of an environmental friendly policy are the following. First is the commitment, responsibility, protection, communication, and then continuous improvement. So, in here, ayan, ito lang naman yung mga simple rules and then policies na kailangan nating sundin pagdating sa pangangalaga ng ating environment. Okay? So, una na nga daw dyan is yung commitment. So, when we say
commitment, ayan, kung gaano kayo ka-committed sa mga relasyon ninyo, ganun din dapat kayo ka-committed sa sa pag-aalaga natin sa environment natin, okay? Hindi po pwedeng, ngayon lang dahil nga may NSTP kayo, may CWTS kayo, kailangan ninyo sumunod, then after that, wala na. Okay? So, kailangan maging committed kayo sa pag-iingat natin sa ating environment. Kasi later on nga, tayo rin ang maghihirap. Okay? Then next is the responsibility. So we as a person, we have the responsibility to take care of our environment. 'Di ba sinabi nga na sa atin, sa mga tao, ipinagkatiwala ang environment or yung nilikha ng Diyos, 'di ba? So tayo lang yung may kakayanan na mga alaga at mag-ingat sa environment, okay? So, it is our responsibility to take care of our environment. Okay? And also, as a person, responsibility rin natin, okay, na gawin kung ano yung tama, lalo na pagdating sa environment. And also, isa rin nga daw dito sa policies yung protection. So, yan. We have our duty to protect our environment, okay, from different harms. Okay? Hindi dapat tayong gumagawa ng harm or ng ikapapahamak na environment or ikasasama ng environment. Instead, tayo dapat na mag-protect. So, as simple as pagsaway lang sa mga nakikita ninyo na gumagawa ng any pollution or nagkukos ang pagdumi ng environment. So, it is our responsibility na rin, or it is our duty na rin na in a simple way na sitahin natin, okay? Kung may halimbawa sa paglalakad ninyo or sa daan, may nakita kayo na nagtapon ng basura, sitahin ninyo, sabihin ninyo itapon sa tamang tapunan or basurahan yung mga basura, okay? So, yan. Next is the communication. So, proper communication lalo na sa implementation ng implementation ng mga developments sa kailangan natin gawin sa environment. And also, communication din ang ginagamit natin para mag-create tayo ng tinatawag nating environmental awareness. Okay? And next is the continuous improvement. So, panatilihin natin yung ipagpatuloy na natin yung mga improvement. So, 'di ba meron mga nagkakaroon ng mga clean up drive lalo na sa mga maduduming estero, yan. And then marami pang mga projects na ginagawa, not only the government but also the non-government organizations or yung mga NGOs, mga private institutions, part ng kanilang corporate social responsibility, yung pagtulong sa environment, and that helps a lot for the improvement of our environment. Okay? So, that ends our module.